Hello mga Pasayanians! Ayan na sa rin yung auntie nga ang Kulugnaw. And right now, nakita karon sa usa sa mga coastal municipality sa Cebu, ang Cordova. And kauban na to karon ang mga madam sa Sitio Tuburan with the kids of among tilawan ang bantugan ng Nilarang nga Bakasi diri sa Cordova! Cordova is a third-class municipality in the province of Cebu. It is situated near Lapu-Lapu City and it usually takes an hour or two to visit the place from Cebu City. Eating Bakasi is something not new to me. I had tried it when I was a child because I spent part of my childhood days in Barangay Basil, which is also known for this dish. I need to familiarize myself again with the taste because the last time I had it was when I was around 4 or 5 years old. Together with my friends, we decided to visit Entoy's Bakasihan in Barangay Buagsong. You may know Mr. Florencio Entoy Escabas in Netflix Street Food Asia. The specialty dish of his karinderya is the Nilarang Bakasi or sour stew with Reef Eels, which is a perfectly cooked eel sauteed in soy sauce, green mangoes, fermented black beans, and soured with tamarind and other secret spices. Aside from the Nilarang Bakasi, they also serve other seafood dishes. Maniod to mga Pasayanians, padulo na kita sa dagat no, sa bantayan diri sa Cordova. And then tricycle ka, diba? Hi, Net. Mami Julina. Ang original plano dyan na mo mga Pasayanians, no, kay mga urang tawid Bakasi. Pero since nanad naman dyan mi diri, so naka-decide na lang dyan mi nga mga ligog dagat. And then yung mga bata diri no, excited kayo na diri si Kian. Kian! Si Anghel. Si Insi. Si Isang. O diba? So para makaligo mo dito mga Pasayanians, kaya may usa kay bangka. Tag-Jace ra ang plate yaning bangka, no? So you can see yung bay na sa tao ang nabisita diri, no? Lugara. Diba na diri ang mga umabot nga ulitaw. Gagmay ulitaw. Narito ang mga ang mamshi, si Hillary o si Butiti. Tanda na sila diri ang ubay na no? Badong na sila sa Singapore. Ang atong kalikuanan no, sa mga itakataglabi sa kung asa kita kapwesto direction mga Pasayanians. Mao na siya ang sitwasyon karon no. So daghan dito kayong mga tao ang naggawa sa ilang mga pagkakalay para mag-relax, mag-chill sa dagat. A few moments later. Namin dire no mga Pasayanians, chill sa diri kita no. Chill sa diri kay nawala sila sa stress sa mga trabaho sa mga obligasyon sa Cebu City. Sa diri sa tama, loling hayaw sa diri kapit. And the vacation now diri mga Bisaya. Then
Maligor tayo kapong Iris. Right now, mga Pasayanians, nakita sa gitawag nila dili no nga roro. So, I don't know anong roro tawag ang nila. So, mga ako sa tanong kay gipanggutom ang mga pamshi na to dere o mga chikiting. So, mag-order tag mga makaon dere.